going to this A B B. Good morning. Hello. Muna tayo.
Bakit ba? Ganun. Basta nilalapitan ng bata, sisipan. Tapos ay sinusaktan. Ikaw pala tulot. Good morning. Dami ng kalat. Walis-walis muna. Good morning sa inyo. Kapi-kapi, kapi-kapi. Kumusta si Tatay Lo? Andiyan ka pa?
Ma, Pakita mo kay tita. Ano si tita? Nag-live si mami. Tita Ruth, look mo yung drawing ni Gab Gab. Ang galing-galing. Oh. Galing na talaga siya mag-drawing. Ayan, oh. Andyan si Tita Ruth, eh. My future artist. God, God. Ayan, oh. Sige, ayan, drawing yun isang araw. Galing-galing yun. Yan, yan. Andyan si Tita Ruth, eh. Wow. Sino to? Or night? Art Nights pala. Ang ganda. Galing-galing ni Gabriel. Big eyes. Big eyes. Ano to, babe? Ano to? wala lang. Kinopya ko lang. Ang galing. Look. Magaling na talaga. Ang dami niya na nauubos. Pang-apat na to, be? Pang-3. Pang-3 na sketch pad. Yung binili natin. Ah. Oh, bebe, oh. Ito yung dati ko eh. Ang tapo na, dirty na. Oo. Nalilinisan ko. Bibilig pa tayo.
Ma, madali na masira. Kasi luma.
Nagkaganon yung kamay niya. Oh. Nagkaganon yung kamay.
Bye guys.